Waray TV. Subscribe. Malada usang ahiya at tulkadaman ay ano nga dirihin na kita magkaroon kayahan kung anuman at kung laging kanin perisyahan maupay gagawin pa kundi puro istoryahan ano daw gaini nga puro naman kabutangan sugat man hindi sinubaray kabubasan may mga inihisan sa kadalasan Diyos na lang ang nabi sinigang maaraw sige na ang kabutuan mabuhusan ang kita di ano sa kanalanan ang pagpapastan sa ayusan kabutuan masirap na ayaw na
Preferido eres tú. Maravilloso destino que Dios me ha regalado, que estoy tan feliz. Qué maravilla quererte, este es mi sueño de amor. Qué maravilla es tomarte, enterarme en salud, eres mi pasión. Qué maravilla quererte, me preferido eres tú. Maravilloso destino que Dios me ha brindado, que estoy tan feliz. Maravilloso destino que Dios me ha brindado, que estoy tan feliz. Barangay Nagbugtak, Palapag, Northern Samar, Waray TV. Subscribe. Bisan mo ang bayaan, ikinig man ang kabataan. Waray TV. Subscribe. May kaubay ng tahan, ugaman susunod. Sirbisin at nagkakit, kahit maaraw tugaran, asawa ko di maliwan. Bisan mo ang bayaan, ikinig man ang kabataan. Di ko lang kalaugaran, kahit maupay mag-atahan. Ugaman susunod. Sirbisin at gawgawin, kahit maaraw tugaran, asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan, ang kasabong babayaan. Nagtinawa ang bato, ang kasabong buong dugo. Pero man daw, waray ka maghihirong, kay ang original at babalikan mo. Ayaw pag-asap sa mga huri-huri, kasi ako magiging bungsain. Kayo lupa natin sa palapag, ano waray buhat, kikot ang butangan. Sayod ang langit kung mga kumitunan, pag pinagkustong waray katapusan. Andunghan ko, bisan pag-abrihan, waray ako magdito na para sa imo. Ayaw pag-asa sa mga huri-huri, si Cherry Boy magiging bungsain. Kay